up guys? Good morning. Welcome back to my YouTube channel. So ayun, gagawin natin ngayon is another travel vlog ulit. Pumunta natin ngayon is Baler. Kasi malapit lang dito yung Baler. Siguro mga 2 to 3 hours lang nandun na tayo. From Nueva Ecija to Baler. And then ayun, keep on watching guys. Diyan lang kayo. Bye. So ayun guys, ayan, pupunta na kami ng Baler. And then kasama mo ulit si Yvonne. And then Bash, yung kapatid ko, and then yung pinsan ko. Yes naman! And siguro mga 2 to 3 hours nandun na kami. And then siguro pag galing ka Manila, mga 7 hours siya, 6 hours tingin ko. Ayun, dyan lang kayo, update na lang namin kayo pag andun na kami. So ayun guys, bye. Let's go! What's up guys? Ayun, kakarating lang namin dito sa Baler and then nandito na rin kami sa pag-i-stayan namin. Ayan, pakita ko sa inyo kung gaano kaganda yung pag-i-stayan namin. Ayan, sunod lang kayo guys. So andito na nga kami ngayon sa room namin and then kailangan din muna namin magpahinga kasi napagod kami sa biyahe. And then ayun, kailangan din namin ng maraming energy para mamaya, para ma-enjoy namin paggagalaan namin dito sa Baler. So guys, yan lang kayo. Tuloy muna kami, pahinga lang kami. Bye. A few moments later. Kuya, tara na. Gising ka na. Halis na tayo. Uy. Ano ba yun? Alas na ba? Anong oras na ba? Okay, ayun guys. Magagala na kami. Kailangan namin anong oras na rin. Kailangan namin bumangon, umalis, para marami kaming malibot dito sa Baler. So ayun guys, dyan na kayo. So ayun, maglalakad kami papunta sa beachfront. Medyo malapit lang naman dito sa hotel namin. So ayan, makikita nyo, ayan na yung beach. Dami na si surf. So, baka plan din namin mag-surf mamaya. Or unsurf. Surf. Go surf. Ayan, makikita nyo, ito yung beach ng Baler. Hindi na tawag yun ang Sabang Beach. Diba? Okay. So ayan siya. Diba? Dito tayo. Saan tayo pupunta? Dito or dito? Dito.
So guys, dito ba? Baba na pa tayo or hindi pa? Okay? Oh my god. Lower! Chambi-chambi! Ginagawa mo! Sa board. Then ready. Eto, stop pa ako. Ready. Baba ng dibdib lang. Tapos hindi pa ah. Then push. Yung learning. Kanan. Okay, try. So, try ko ah. Baba ka ng konti. Ano pangalan niyo, ma'am? Yan. Okay, ready. Sa baba ng dibdib mo ka na. Kasi pa ka. Yan. Then up, push. Forward niyo yung kanan. Yan. Up. Then join. Wow! Ako na. Wow! Look like professional na ha? Mamaya. Mami ano? Okay, ready? Up. Okay, ito ma'am, stay lang. Ito lang ang pop-up. Baka ng konti. Step by step twin. Sige pa ma'am, sige pa po. Yan, okay. Hawak sa board. Hawak sa board, ready? Hindi, no. Mamaya lang. Ako lang magsasalita. Okay, ready? Visit to kuya. Then up, push. Forward mo yung kanan. Yan. Enjoy mo. May nasa harapan. Nice! Palakpakan si kuya. Ay, sir. Ano kaya? Kung ganun din kayo ma'am ibon. Board. Sa board, ready? Baba ng dibdib sir. Para ka nagpo-push up. Okay. Board. Ready yung paa. Then up. Forward mo yung kanan. Yan. Up ka sir. Yan. Chambe. Ready ka na? Ready ka na? Okay, try ko muna dito ah. Pag-try ko yung taruan sa... Yes! Ay! Yakap sa board! Pare, push up! Yung taas! Lala. Wala pa sa dagat yan ha? So, punta tayo sa tubig para try natin. Dito sa buhangin kaya natin eh. Dito natin sa tubig kung kaya rin natin. So, Yes. let's go! Drawing up. Wow! Oh yeah, sige. Bye!
Ayoko na, pupunta ako. Dito tayo na tayo. Nice. Pagod si Bes. Lahat out tayo mag-surf. Mag-yoga kayo. Ganda yoga. Tuturuan ko kayo ah. So, ano? Yoga! Yoga. Go. Yoga yun. Kat ulo. Yoga yun. Sa aking mga surfing. Pagod na kami. Tsaka sobrang ito na namin. Ayan o. Ito na namin. Magka-thank you muna kami kay Kuya. Siya yung nag-train sa amin. Kaya natuto kami mag-surfing. Yes. Thank you Kuya. Pag nagpunta kayo ng Baler, Joko, Katipon. So, ayun. Pag pupunta kayo ng Baler, hanapin nyo lang si Kuya. Kanyang patrain. Magaling. yan, tandaan niyo yan, gwapo yan, gwapo yan. Magaling ako. Magaling yung itsura. Pero masyadong ginalingan. Tandaan yung itsura rin Kuya. Ayan. Thank you Kuya. Next time ulit. Yes, bye! Thank you. So, nandito na nga kami sa swimming pool para magpanlaw, and then after nito, is na kami, and then libot na kami sa ibang part ng Baler. So, ayun guys. Swimming na kami. Woohoo! Epic fail of photo! Flashing! So, tapos na kami mag-swimming, then balik kami ng room para magpanlaw, and then base lang, tapos alis na kami dito sa hotel namin, then libot na kami sa ibang part ng Baler. So, ayan guys, panlaw na kami. So, ayun, paalis na kami ng hotel para maglibot. Siguro mag-lunch muna kami, and then after nun, libot na kami sa ibang part ng Baler. Thank you guys for watching! Ayun, sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe and comment down below kung ano pa yung mga gusto nyo gawin ko. Yun lang.